Magandang gabi po sa iyo, Sir PB. Kumusta na po kayo? Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Catherine. Magsi-50 anyos na po ako at dito na naninirahan sa ibang bansa kasama ng mga anak ko. Nakahiligan ko na po ang pakikinig sa inyong mga kwento. Kaya naisip kong ako naman ang magbahagi ng nalalaman ko. Bali matagal nang nangyari ito. Naganap ito doon sa aming probinsya. May 4 na dekada na rin siguro ang nakaraan. Bata pa po ako nang mangyari ito. Doon po sa bayan namin noon ay may 2 angkan na pinaghihinalaang may lahing aswang. Hindi sila nakikisalamuha at sadyang umiiwas ang mga ito sa tao. Bihira din lumabas ng bahay ang mga ito. At kung magkaroon man ng pagkakataon na makasalubong mo ang isa sa kanila sa daan, ay hindi talaga umiimik. At lagi lang mga nakatungo. Hindi sila makatingin sa tao. Ayon sa kumakalat na usap-usapan noon, may mga kababaryo kaming nakakita sa mga ito na nasa bubungan ng bahay ng aming mga kanayon sa iba't ibang pagkakataon. At mayroon ding taga sa amin na nakakita sa kanila na nagpapalit ng anyo. Kung kaya kumalat noon ang paniniwalang may lahing aswang yung kanilang mga angkan. Minsan, naiwan kaming magkakapatid sa bahay. Wala kaming pasok noon sa paaralan. 3 na kami noon. Na ang pinakapanganay ay si Ate Leonie. Na kung di ako nagkakamali, ay mga 12 anyos na noon. Habang yung pinakabunso naman namin ay magdadalawang taong gulang pa lamang. Ako ang pangalawa at magsasampung taong gulang noong mga panahon yon. Habang inaalagaan ko at binabantan yung kapatid namin, ay narinig ko si ate na sinabing siya ay mag-iigib na muna. Inutusan din niya akong baliktarin ko yung ibinilad naming palay. Sumunod naman ako kaagad sa utos ni ate. At iniwan ko muna yung bunso naming kapatid na nooy naglalaro. Lumabas ako at pinuntahan yung palay na nakabilad sa initan at aking hinalukay yon. Nang upang sa ganon ay umibabaw yung mga nasa ilalim. Nang sa gayon ay yun naman ang mainitan. Mga ilang minuto din ako nagtagal doon. Dahil medyo marami yung ibinilad namin. Nang malapit na akong matapos, ay bigla akong narinig na umiyak yung bunso naming kapatid. Kaya nagmamadali na akong pumasok sa bahay namin at pinuntahan si bunso. Pero laking pagtataka ko nang maabutan ko itong nakahiga sa sahig at mahimbing nang natutulog. Naisip kong maglatag at ilipat siya. Kaya nang makapaglatag na ako, ay hinawakan ko ito para kargahin. Ngunit napaso talaga ako dahil sa sobra niyang init. Sa takot ko, ay lumabas ako ng bahay at sinigawan si ate na nooy naroon na sa aming pinag-iigiban. Ilang beses pa akong sumigaw at sa wakas, ay kanya na rin akong narinig. Maya-maya
ay nakita ko na itong tumatakbo ng mabilis. Dire-diretso ito sa loob ng bahay at pinuntahan niya kaagad yung kapatid namin. Pero nagulat kami kapwa nang siyasatin niya ang aming kapatid at kabaliktaran sa naramdaman ko ang napansin niya. Pagkat kung ako ay napaso, siya naman nang kanya itong hawakan ay napakalamig na umano. At nang hawakan ko nga iyon ay doon ko napatunayang totoo nga ang sinasabi ni ate. Nataranta kaming dalawa hanggang sa itapat niya yung kanyang daliri sa ilong nito. At kitang-kita kong naluwa si ate dahil sa takot. Sinabi niya sa aking hindi na humihinga ang aming kapatid. Kaya paulit-ulit niya akong tinanong. Sinabi ko naman sa kanya na narinig ko itong umiyak sandali. Pero nang puntahan ko, ay nakita ko itong mahimbing nang natutulog. At nang hawakan ko nga ito, ay napaso ako dahil sa sobra nitong init. Pareho kami noong naguluhan ni ate. Di namin alam pareho kung ano ang aming gagawin. Hanggang sa dumating na rin yung aming mga magulang. Na nang sabihin namin sa kanila yung nangyari, kahit sila ay hindi makapaniwala. Kaya agad na umalis noon ang tatay namin at pinuntahan ang nanay niya. Medyo malayo ang bahay nila lola mula sa amin. Kung lalakarin ay may 3 kilometro siguro ang layo noon. Kaya nang dumating sila sa amin ay hapon na at marami na silang mga kasama. Nang tingnan ng lola namin yung bunso naming kapatid, ay sinabi niyang buhay pa ito at hindi iyon si bunso. Nagulat kaming lahat sa sinabing iyon ni lola at nanindig talaga ang mga balahibo ko dahil sa mga sinabi niya. Lalong-lalo na nang ipag-utos ni lola na itapon yung kapatid namin doon sa may bintana. Kailangan raw kasing maidan iyon sa bintana upang lumitaw ang tunay na anyo noon. At hindi lang yon. May kailangan pang gawin ang tatay namin na hindi talaga namin lubos maisip. At iyon ay ang tagain yung sinasabi ni lola na puno ng saging. Pero sa mga mata namin na nakakakita, ang aming paningin talaga ay bunso namin iyong kapatid. Kaya ayaw talagang sumunod ni tatay sa ipinapagawa ni lola. Pero pilit siya nitong kinukumbinsi at pinapaliwanagan. Magtiwala lamang daw sa kanya pagkat malakas ang kutob niyang tinangay umano ng aswang ang bunso naming kapatid. Hanggang sa mapapayag din ni lola si tatay noong huli. Pero kanila kaming pinalabas na lahat. Di nagtagal ay narinig namin ang malalakas na sigaw ni tatay. Pati na yung kanilang mga pag-iyak. At makalipas ang ilang sandali ay narinig na namin yung pagkaluskos ng kanila yung itapon sa bintana. At kitang-kita namin napahawang mga dahon at katawan nga iyon ng saging. Pero ang malaking katanungan noon ay kung saan naroon yung aming kapatid. Nag-usap-usap yung mga magulang namin, kasama na ng mga kapatid ni tatay at maging yung mga matatanda. Nagkasundo silang lahat na magsama-sama at kanilang babawiin yung kapatid ko. Pero saan? Kanino? Yan yung mga tanong na naglalaro sa isipan ko noon. Habang lumilipas ang oras, napapansin kong lalong dumarami yung mga tao doon sa bahay namin. Nagdadatingan sila na may kanya-kanyang dala na mga bagakay. At lahat sila
ay may mga itak na nakasukbit sa bewang. Nang magsimula ng kumalat ang dilim, ay nagantay pa sila ng sandali. At nang masiguro nilang wala nang darating pa, ay saka sila sama-samang lumakad. Binilinan kami ng mga magulang namin na maiwan sa bahay, kasama ng iba pa naming mga pinsan. Pinagsaing nila kami at pinagluto ng ulam. 2 tiyahin din namin ang naiwan para tulungan kami sa pagluluto. Habang yung iba, kahit pa mga babae, ay nagsisamang talaga. Kwento ng mga magulang namin, papunta pa lang sila sa bahay ng aswang na kanilang pinaghihinalaang kumuha sa aming kapatid, ay nakaramdam na sila ng hindi maganda. Makailang beses pa nga raw silang pinasadahan. Nakakarinig sila ng kung ano-ano. Pero pagka nila naman itong uusisain, ay wala naman. Tulad na lamang ng animoy may parating na bagyo, na sumisipol daw talaga yung hangin dahil sa sobrang lakas. Pero ni isang patak ay wala namang bumagsak nang magpatuloy pa rin sila. Nariyan din yung mga malalakas na tunog ng mga malalaking hayop tulad ng kalabaw at mga baka, na akala talaga nila ay nasa tabi lang. Pero pagka nila itong iilawan ay wala naman. Hinarangan din sila ng mga puno at kawayan sa daan, pero hindi pa rin sila nagpapigil. At nang sapitin na nila yung bahay ng aswang, tulad ng kanilang inaasahan, ay saradong-sarado iyon. Pero may nakikita silang liwanag na nasa loob. Hindi na nagpaligoy-ligoy pa ang tatay ko at kanyang mga kasama. Agad na nilang hiningi ang aming kapatid. Inutusan nila ang mga ito na isole ang bunso namin, dahil kung hindi, ay sisiguraduhin nilang mauubos silang lahat at kanilang tutupukin sa apoy ang kanilang pamamahay. Naghintay sila ng sagot ng mga ito. Makara ng ilan pang minuto ay nainip na sila tatay at sinimulan na nilang pinalibutan yung bahay. Hawak ang mahabang kawayan na pinatulis ang dulo. At kanila nang sinimulang sindihan yung mga tuyong halaman sa di kalayuan. Kanila yung sisindihan paikot para siguradong hindi na makakaligtas pa ang mga ito. Pero bago pa maasindihan ang ibang bahagi, ay biglang nagsalita ang kanilang ilaw ng tahanan at sinabing makakauwi na umano sila tatay, pagkat naibalik na ang aming kapatid at wala na sa kanila. At yun yung pagkakataon na narinig namin ng ate ko na umiyak ng ubod lakas yung kapatid namin. At nang puntahan namin ito, ay naroon na sa silid kung saan din ito kinuha. Pasalamat talaga kami dahil mababait yung mga kaanak namin at kababaryo, na kanila talaga kaming tinulungan at hindi pinabayaan. At ang naging susi pa kung bakit natukoy kung aling pamilya ang siyang tumukot sa kapatid ko, ay dahil iyon sa tulong ng isang binatilyo na amin namang kinakapatid. Namataan daw niya si Mang Ute na may kargang bata. Si Mang Ute ay siyang padre di pamilya ng isang mag-anak na aswang doon sa amin. Nagmamadali umano ito habang walang tigil sa kakalingon. Kaya nalaman nila tatay kung aling pamilya ang dapat napuntahan. Bukod doon, yung lola namin ay malakas din ang kutob na nasa pamilya ni Mang Ute, yung bunsong kapatid namin, dahil sa mga pahiwatig sa kanya at mga larawang kanyang nakikita sa isipan. At yan po, Sir PB, yung aking kwento. Maraming salamat po.
Ako nga po pala si Edwin. Ilang buwan na rin po akong nakikinig sa inyong mga kwento. At talaga pong naging kaaliwan ko na po ito sa pang-araw-araw. Sana po ay mabigyan pansin nyo rin at magustuhan ang ibabahagi kong kwento sa inyo. Nangyari po ito, ilang taon na rin ang nakakalipas. Nagkayayaan po kasi kami noon ng mga kamag-anak namin na maligo sa isang ilog na open po for public. Wala pong bayad ang paliligo doon at talaga naman pong napakaganda sa lugar na iyon at napakalinaw pa ng tubig. Magdiriwang po kasi ng kaarawan noon ang lolo namin, kaya napagkasunduan ng mga magulang namin na mag-outing. Kaya kami ng mga pinsan ko ay talaga namang excited. Sabi pa ng mga magulang namin ay pwede kami magsama ng aming mga kaibigan. Ako naman, naisip ko po kaagad ang girlfriend kong si Charis. Naisip ko magandang pagkakataon na rin iyon para maipakilala ko siya sa mga kamag-anak ko, lalong-lalo na sa mga magulang ko at kapatid. Mga isang linggo bago yung araw ng nasabing outing namin ay pinaalam ko na at inimbitahan si Charis. Pumayag naman ito, pero hindi pa raw siya sigurado kung papayagan siya ng kanyang mga magulang. Magpapaalam daw muna siya. At 3 araw bago yung swimming namin ay sinabi sa akin ni Charis na nakapagpaalam na siya at pinayagan. Kaya masayang masaya po ako, Sir PB, dahil buong araw kami magkakasama. At yun na nga po, may papakilala ko na siya sa aking pamilya. Nung mismong araw ng outing namin ay maaga akong nagising dahil sa susunduin ko pa si Charis doon sa bayan. Hindi kasi madadaanan kung saan siya naghihintay dahil iba yung way ng aming sasakyan. Kung kaya, kailangan ko talaga siyang sunduin muna doon. Matapos ko siyang masundo, pagdating ko sa bahay, ay naroon na rin yung iba pa naming mga kamag-anak. Nakahanda na halos lahat at parang kami na lang ang hinihintay. Mabilis na umugong yung panunukso nila sa akin nang makita nilang kasama ko na si Charis. Maganda po kasi ang girlfriend ko, sir. Matangkad at maputi pa. Kaya kasabay ng panunukso nila sa akin ay ramdam kong naroon na rin yung kanilang paghanga. Kahit nga nung bumabiyahe na kami sa loob ng jeep ay di nila kami tinatantanan. Ang mga magulang ko at kapatid ay botong-boto rin naman kay Charis. Kung kaya, napakasaya ko po nung araw na iyon. Nang dumating kami doon sa paliguan ay wala pang ibang taong naroon. Mabilis naming inihanda at iniayos ang aming mga daladalahan. At pagkatapos ay kaagad na kaming lumusong sa tubig. Napakalamig at ang linaw noon. Habang ang mga magulang naman namin ay inihanda ang aming kakainin. Nakita ko rin nag-ihaw sila papa. Kaya naisip ko wala na kaming dapat pa naalalahanin. Masaya kaming naligo na magpipinsan kasama si Charis. Wala kaming tigil sa kahihiyaw dahil sa kulitan at sobrang kasiyahan. Yung lolo naman namin na siyang may kaarawan
ay naroon lang na nakaupo at pinapanood kami. Pero halatang masayang masaya ito. Nang mga bandang tanghali, nang aahon na kami sa tubig para kumain, ay bigla na lang sumigaw ng ubod lakas yung isa kong pinsan na si Roy. Nakita pa namin kung paano ito magkakawag sa tubig habang lumulubog. Mabilis kaming kumilos at pinuntahan yung kinaroroonan niya. Naunang nakalapit sa kanya si Papa at kapatid nito. Iniahon nila si Roy at dinala sa pampang. Buti na lang at kanila itong mabilis na nahawakan. Kung hindi siguro ay napahamak na ito. Pero ang ipinagtataka namin ay marunong lumangoy itong si Roy. Kung kaya nga naroon ito sa malalim na bahagi ng ilog. Kami, bagaman marunong, ay natatakot pang pumunta doon sa may malalim. Nang mag-usisa kami kay Roy, ay sinabi nitong pinulikat lamang siya. Pero matapos iyon, ay hindi na talaga ito naligo pa at bumalik sa tubig. Paulit-ulit din ang pagpapaalala niya sa amin na huwag pumunta doon sa parte kung saan siya muntik na malunod. Ang ipinagtaka ko, kahit si Charis ay hindi na rin lumusong pa sa tubig. At nang tanongin ko ito, ay tila ba atubili siya na sumagot. Kaya kinailangan ko pa talagang pilitin siya na magsabi. Sabi ko pa, wala siyang dapat na ipag-alala. Pero nagulat ako sa kanyang mga ipinagtapat sa akin. Ayon sa kanya, ay mayroong isang babaeng nakasuot ng kulay itim na damit na nakakatulad ng mga panahon ng Kastila at may belo pa raw ito. Naroon umano ito at siyang sumampa sa balikat ni Roy, dahilan para lumubog ito. Yung babae raw na iyon ang umihilang pilit kay Roy papunta sa ilalim ng tubig. Nabigla talaga ako sa kanyang mga sinabi. Dagdag pa niya, ayaw daw niya sanang sabihin iyon dahil baka masira pa ang okasyon. Pero nag-alala rin daw kasi siya na baka maulit pa yung ganong pangyayari. Sinabi ko kay Charis na huwag siya mag-alala dahil sa wala naman akong pagsasabihan na iba. Tinanong niya ako na paano daw kapag umatake na uli yung babae. Sinabi kong total naman ay kanya yung nakikita. Sabi ko sa kanya ay agad niya akong kalabitin at aking sisigawan kung sino man ang atakein ng babae na aking aagawin yung atensyon para umalis sa tubig. Iyon ang aming napagkasunduan at naisipang gawin ni Charis. Kaya naman hindi na rin kami naligo pa. Sa halip ay nagbantay na lamang kami. Pinagbalingan na lang namin yung mga pagkain habang nakamasid sa kanilang lahat na mga naliligo. Awa naman ng Diyos at hindi na muling umatake pa yung babae na sinasabi ng girlfriend ko. Tuwing tatanungin ko si Charis ay sinasabi niyang hindi niya ito nakikita pa. Hanggang sa nagpasya na ang karamihan sa amin na umuwi dahil sa patakip silim na rin ng mga oras na iyon. Ang problema, nung bumabiyahe na kami, ay bigla na lang isiniksik ni Charis ang kanyang mukha sa dibdib ko. Sinabi niyang nakita na naman niya yung babae at nakaupo daw ito sa pinakasahig ng jeep. Ilang sandali pa ay bigla na lang narinig naming sumigaw ng napakalakas ng isa kong pinsan na babae, si Trisha.
Nagkikisay ito hanggang sa humiga na rin sa sahig ng jeep. Nang tanungin ko si Charis kung nasaan ang babae, ay sinabi niyang hindi niya ito nakikita. Pero kaya pala wala na yung babae ay sumanib na ito sa pinsang ko. Pero hindi pa namin alam noong mga oras na iyon. Ihihinto sana ng chewing ko yung sasakyan, pero sinabi nila Papa na ituloy lang at sila na ang bahala kay Tricia. Kailangan umano makauwi na kami. Nang nasa bahay na kami, ay ilang oras ding naging maligalig ang pinsang ko. Nagwawala ito at galit na galit. Sabi sa akin ni Charis, palagay raw niya ay sinaniban ng babae ang pinsang ko. Dahil lang makita raw niya ito kanina sa jeep ay galit na galit. Napagaman nakababa umano ang belo nito, ay kanyang naaninagan ang mga mata nitong nanlilisik at nakatiimbagang pa umano ang babae. Nalaman ko noong mga oras na iyon na may kakayahan palang makakita si Charis ng mga hindi nakikita ng pangkaraniwang tao. Abong akala ko ay bubuti na ang lagay ng pinsang kong si Tricia. Pero mas lumubha pa ito. Lumipas ang mga araw at naging mas kalunos-lunos pa ang itsura nito. Kahit pa inilapit na ito sa manggagamot, halos butot balat na lang ang pangangatawan nito. At di nga nagtagal ay namatay ang pinsang ko. Hanggang dito na lang po sir ang kwento kong ito. Sana po ay maagustuhan nyo. Maraming salamat po. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento na Kababalaga. Binabati din po natin ang lahat na patuloy na nakikinig sa ating mga kwento. Gayon din sa ating mga silent listeners, sa mga kababayan nating OFW at Marino sa buong mundo. Mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po at hanggang sa muli.